Someday. Hindi pa naman kasi. Dito, dyan. Ha? Ano malayo? Hindi pa naman yan, Hindi pa naman yan, Iba to, Ayun, Pwede kitang picturean. Dito kita pipicturean pag malayo. Kuha ka dyan, Ayun, doon pala yung bag. Yung doon pala. Doon pala sa kabila yun. Gusto, sa malapit. Maya, magbaba tayo. Hindi na. Ayun.